see, 'cause I think I do want you next to me. Say good morning. Good morning. Good morning, Papa. Oo, alam mo. Magpa-fried rice si... Alam na nila yung sa IG story. Minsan lang ako mag-IG. Bakit? Wala lang ako. Busy ko. Ayan, mag-fried rice si Simple Race. Ayan sa mga bata. Good morning. Good morning. Kahapon pa kami dito. Hindi ako nag-vlog hapon pero nag-IG story ako guys. Uy, tama na yan. Dami ko na kasi vlog. Dami ko na vlog. Dami ng solar play. Ayun yung mga vlog. Uy, hindi kayo nag-vlog. Yes? Ayan. Ayan, gumagawa ko ng muffins ulit kay Jan. May egg and bacon. Yung bacon nandun pa sa, sa air fryer. And ayun yung egg ni Bla. Ang cute. Bilog na talaga siya, oh. You right, Kuya? Oh, it's too hot. It's manners. What does he want? Box daw, Tita Ray. What tayo nang, tingnan mo si Tito Dan. Oh, ang dami. Excuse me! Oh, yeah, don't worry. Yeah. What you gonna say? This one. What you gonna say, Holly? Big one pa ba? Tingnan niyo sila, oh. Asing spoiled sila dito kila Tito Dan, oh. Ayun si Kuya. Ubus niya na. Ilan mo ng rice yan? Pangalawanan mo naman yan na rice. Si Holly, ayun, no? Ayan, breakfast na kami ni Ray. Umalis yung mga boys. It's our time to shine. It's kain to. Ito na, iwan ko to kila Ray. Oh, may dalawa pa akong tirang beroka. Dalawa ba yun? Dalawa. Pinifeel ko yun din. Oh, dalawa siya. Ayan, lagay natin yan para sa ating daily dose. Uy, sabi, may nag-message sa akin na ang Berocca daw talaga very good kasi inaano daw yan ng doctor din sa Philippines. Parang rin-recommend na iinumin daw. Good daw for immune system. Yeah, for immune system daw. Si Doc talaga. May pa-sponsor si Doc. Ayan na guys, tira-tira ng mga bata. O, di ba? Parang isang taong kain na rin to. Ano? Guys, it's time. Babang. Di talaga ako makain ng breakfast. Pero kapag... Ayan, alis kami ni Reyes. Nandun na si Holly, Han? In the car. Dito na sila. See you, honey. See you, kuya. Oh! Nauna na si Holly sa akin? Oo, nauna tayo. Nanak ko. Akala ko nandun sa gate. Hoy! Nauna ka pa sa amin, ha? Hindi ko na yan. Alis kami. Alis kami. Ano ngayon? 9? March 9? Today. Anoy na ngayon. Ang bilis lang, di ba? Grabe. February kami nandito tapos last week lang yun. Oo, every weekend nandito kami dahil. Tatlong beses na kami balik dito. What do you want to say? Ayan. I don't want to say anything. Hinahanap namin yung aris kasi bili kami ng panghanda. Pandagdag sanda para mamaya sa pa-birthday namin. Ako, late celebration ko. Then si Kath, advance, ano? Advance lang po. Yun. So, punta kami ng butcher tapos... Ano yan? What, Baba? Tap, drive, Tita Reyes. Diba, nasabihan ka din? Relax. Drive na ako si Tita. Relax lang. Hindi natin alam saan pupunta. Yung kilay ko, hindi ko yan inano. Tingnan nyo, hindi yan pantay. Alam nyo yan. Mamadali kami. Yan na yan? Okay, dito na. Drive, okay. Sinasabihin niya si Tita Riz na drive. Eh, nandito na yung boys din. Alis din. Baka pagdating natin, wala na sila, Day. Wala na sila pagdating natin. Sino? Ay, alis sila? Golf, di ba? 12:30. Nandito na tayo. Dito na tayo. Dito na pala kami. So, mamaya na lang. Dito pa palang boys. Bye, naka-golf na pala siya. Oh, ayan na. Yan, ano pa yan? Stop. Black one, Han.
Hindi kami dito pupunta pero i-check lang namin. Check natin to. Doon kami sa butcher dapat pero meron silang katabing Asian. Ayan, mga Ay, dayo, may mga ano. Ah, bilhin tayo dito. Mas mura siguro ang cilantro dito. No? coriander. Oo. Sige, sige. Ito, bilhin na tayo nito. Bilhin na kami dito kasi bibili namin to sa Coles eh. At tapos ano pa? Diba? Mayroon na ako mga ganito. Meron ka ng mga olive sesame oil. Okay, meron simple rice nun. Baba, you know what? Maybe Kuya's favorite na drink na yung mugo-mugo. Oo, si Kuya gusto nila yun. Wala. Nakatry ka na ng tofu? I-fried mo ng... Ay, hindi ka kumakain. Ayaw niya. What's that? This is my sleeper, Baba. Ang dami nilang oh. Oh, yeah, may Asian store. Malapit sa inyo, Dai. Hindi ka na What's that? Oh, tenga ng yan, daga. Oo, ginger tea. Oh, yeah, what's that? Pansit. Pansit. Ano pa ba yung kailangan natin? Tingnan ko. Ito, nakita ko lang to dito. Ito, mga fruits din dito. Oh, fruits and veggies. Oh, mayroon din naman dito, oh. Tingnan tayo na. Oh, iba naman to. What's this? You know what's the same? Si Aling matanong, ayan po. Lahat itatanong niya. Wala. Apple, ginger. Ah, ayan. Ayan pala. Ito na. Isang buo nito. Kuha tayo ng ginger para sa lobster. Ayan. Bakit sabihin niyo sa kanya to? Wala siya. Yan lang. Kami talaga pupunta. Pero marami na kaming napuntahan. Okay, so Ayan. pork belly. May pork belly. Ayan, may pork belly sila. Oh, ayan. Kunin natin yung buong it's lamb. Ayan. Kuha kami yung pang barbecue. At saka yun. May nakita na kayong pork belly. Oh. Oh, ayan. Sa Coles or Woolies. So, ayan. Steak. Your T-bone steak. Ayan. Oh, si barbecue. Five. Ah, yeah. Ito na lang. Oh yeah, that one. Yeah. Maybe like, ilan ba? 5 or 6? 6, please. Thank you. Baba doon. Woolies, ayan. Tapos na kami. Oo. Anong bibili sa ulis? Napi niya. Okay, sige. Wait here. Very good talaga ang baby ko. Wait here. Close na kami. Tapos na kami dito sa butcher. Tapos, kuha lang kami ng napi. Ano ka, kuya, ha? Nagbaback up ka, kuya. Yung puso ko nahulog. Hoy, businahan mo siya. Kasi tingnan mo, oh. Sobrang nagbaback up talaga siya. Parang feeling niya wala siyang, sa likod. Relax ka dyan, kuya, ha? Bilis niyo po naman, correct. So yun, punta kami doon. Kuha kami ng apple, tapos napi ni Holly. Si Woolies nandiyan kasi si Woolies, wala siyang pag-giveaway. Mayroon siya ka, uy. Anong nila? Yung mga Disney na. Like yung card? Letter. Oo, kalat na naman yan sa bahay. Sticky na lang kasi nadidikit siya sa ref. Doon tayo. Oo. Maganda siya, I think, sa flat lang. Kung saan mo lang siya nakikita. Oo, pag binuksan mo yung ref talaga, maghulog-hulog din talaga sila. Doon tayo sa coast. Nakakuha na tayo ng pang-barbecue para sa boys. Oo, ang dami. Doon tayo sa kabila kasi. Oo, Doon tayo sa kabila. Kasi makakapasok dito, Bawal? Ayan, coast naman tayo. Bili tayo ng apple. Tapos ayun si Kmart. Busy tayo naman. Diyan pumunta si Jan, saka si Dan. Kabili sila ng $6 shorts na maganda. Ano pala siya, Dai? $16 before. Kaya sabi, thank you. Tama, Baba. Hanggang ka, Tita Rex. Go, run. Come here. Hold my hand. Tayo sa Kmart. First time ko dito. Ayan. Tingnan natin kung anong meron dito na wala kami. Ay, maganda.
Dito pa lang sa entrance pa lang parang SM na siya, oh. Oh, come on here. Oh, malaki. Maganda sa inyo. Maganda sa kanila kaysa sa amin, oh. Tara, halika dito, Baba. Ayun, may sale, Baba. Halika dito. Kumuha siya ng paper bag. Who's that? Let it go. That's Elsa, Baba. Diyan. Naka-shoulder bag na siya, oh. You have to put it back, Baba, later, okay? No. You just borrow it, okay? No. Do you have money? Oh, yeah. No, I don't think so you do. Come on. Dami. Ha? Kasi yung clearance rack list Saan? ay nandun lang na si Kuya. Doon si Jan galing siguro, sabi niya. Ang daming sale nila, tapos ang daming magaganda din dito. Oh, $6 lang to, oh. Ay, si Jan na talaga yung magaling mag-shopping. Ayan. Ayan yung mga sikretong malaki. Ito mas itong malupit ni Simple Ray. So, kaya pala lagi siya nasa Kmart noon. Dito guys. Dami. Dito nakabili si Jan ng ano, $6 na shorts. Ayun, ang ganda. O, tas stretchy siya talaga. Ito nga, $5 na lang. Oh, pero size 40 siya. Ito yung katulad kay Jan, oh. O, $16 siya. Ngayon, $6 na lang. Ito yung meron si Jan. Silang ina to extra small. 5 na lang. Dami. Here, Tita Ray's here. No. You already have that one. Come on. Ayan, dito yung, ano nila, mga damit para sa kids. Ang dami. $2.50 na lang, oh. Drop na talaga siya. Meron ka na nito, Holly. Oh, leggings ang gusto ko sa'yo. Ay, ang dami. Hanapan ko si Holly ng leggings kasi pa winter na dito. Size 2 si Holly. So, kunin natin yung lahat ng kulay dito. Eto, size 2 nito. May size 2 ka ba? Eto, size 2. Eto, nasa ng size mo? Size 2. O, diba? Kunin natin. I'm here, wait. Kuha tayo ng black kasi. Meron si Oling dalawa. Kuha akong dalawa ulit. So, ayan no. Ang dami. Ay, kay Holly ba? Ayan. Tapos meron. Holly, wait, Baba. Kuha ko ng leggings mo. Kasi ang leggings mo talaga pag hinubad mo, parang hindi na pwedeng isuot. Anong kulay kahit na ano lang? Oo. Size 2. Meron ka ng purple. Oo. Size 2. Size 2. Ano pa? Ayan, isa ng pink, tapos blue, please, size 2. Wala nito kami. Black, may black. Meron na, kumuha akong dalawa. Nahanap ko na yung sale. Oh, sige, doon tayo, at least may leggings. Come on, Baba. Ayan yung, okay, come on, your bag. No, I'm not gonna put it there, Baba, no. Wear it, Come on. Size. Ang cute, oh. Dito yung sale, oh. Ay, ang cute. Anong size? Size to Holly, oh. Banana siya. Sa likod yan. Magkano yan? Nakasale siguro. Magkano yan? Nilagay 17. Baka nilagay lang ito dito. Ang cute. Wait lang, Day, ha. Hanap tayo na. Ay, hala. Ano, extra lang. Punta dito. Ayan, 6. Para sa'yo. Sabi niya mamaya. Ano, sinundan ka. Sinundan ka niyan. Sa'yo talaga yan. Size 4 Parang, Abercrombie to, oh. Walang size si Kuya TJ. Sak dito, ha? Wala. Holly, where are you? Tingnan mo si Holly. 6, 7. Here's Tita Ray, soy. Halika dito. Wala yan dito. Baka na. Wala. Come on, Baba. Hoy, come here. Follow Tita Ray's, Baba. Namimili rin siya ng kung ano-ano. Bilis. Ayan, bilan natin si Kuya. Size 7 si Kuya. Sana may size 7 nito. Or pambata ba? Anong size niya? Anong size na ulit hanap mo? 6 or 7. Kay, 6 or 7.
7 or 6. Oo, parang mahaba naman yung sabi kay kuya, no? Siguro 6 si kuya. Oo, 6 or 5. Ang cute, oh, mura na lang. 6 or 7 dollars. $10 na lang pala, oh. From $15 siya, oh. $10 na lang. Hanap kami. Ito kay Sak, 5. 7 na lang, $7. Oo, ito 5 kay... Ito kasi ito kay kuya. Parang may dumi naman. Hanap tayo na walang dumi. Hanap tayo walang dumi. Ito kay Sak. 7 na lang. Ito 7, mama, malaki. Oo, day. Malaki yan. Ito size 6, oh. $7 na lang from 12. Hanap mo lang kami. Hoy! 36. 36 lang, ay, hindi So, ayan. Sale siya. $3. just over 100. Hoy, baba. Alis ka dyan. Hanap tayo ulit. Ang dami. Ang gaganda ng kulay. Ayan yung nakukuha ko so far, oh. Dami ng shorts. Ayan, bayad na tayo. Place item, uy. Sorry. Napaka-sensitive. Self-check. Dalawa na to. Bilangin na lang natin. Place item. Baliban naman yun. So, okay lang. Diretso na. Gusto ko na yung ganyan. Dapat ko na lang sa ganito. Tento. Sa cotton. Cotton lang damit. Dami na. Wala na diyan lagi to. Okay, no shoplift. Now, show me, Holly. Nothing, wala. Zero ka na naman. Ano ba yan? Kasi sabihin natin, pwede kami Come on, Papa. Oy, sorry. Makakalimutan ko kayo. Sorry. Alis na sana ako. Nakalimutan ko kayo. Nandiyan pala kayo sa may basurahan. Dito ko kayo linagay, oh. So, ayan na yung nabili natin sa Kmart. Ang dami nito. Damit ng mga short, tsaka damit ng mga bata. Come on, no? Yeah, home. Come on. Pwede natin i-claim to kay Coles. Itong... Wala yaman. 7. Dito? Kuha kami. Dito kayo sa Coles. Holly. Si Holly. Come on, yeah. Yes, come on. No. Hide it in the home daw. 7? Apat. Pangit ng apple na, no? 4, 5. Mayroong dots yung iba. Oo nga. May mga ano sila. Waluhin mo na. Waluhin. Maliit. 8. Ay, wag yun. May hairlines. Sorry. May hairlines siya. Hairline scratches. Yes. Come on, Holly. Nappy. Your nappy ko. 4. Nasaan si 4? Wala siya. Okay. Not nappy nak. Yeah, but it's not pants. It's not a nappy pants, Baba. Where's that? Eto 6. 4. Blue? Hindi po yung blue? Hindi talaga pwede. Pink. Tita Ray's? Wala. Wala. Kunin natin to. 5 na lang.
5 na lang. Dalawa nito kasi Wala talaga. wala. Huwag na natin i-push dito. At least wala talaga. 5 talaga. So, dalawa na natin. Dalawa na ang kukunin ko kasi naka half price siya. Oh, dalawa. Hindi to masisira. Magagamit to ni Holly. And nappy bag. Asan yung nappy bag, Baba? Yung plastic. What is that? Is that banana? May palibreng banana si Koso. Asan yung ano? May basket din sa harap. Pili ka. Meron fair, pero banana. Kasi nagwi-wish siya. Gusto ni Riz kunin yung blue. Yan, naubos na niya yung naubos na yung banana. later. You hold it. Hold it, No. Baba. No, Don't no, drop. Naubos niya Outside. na. Outside, Baba, okay? Okay? And bahay na kami and ang dami kong nabili sa Kmart pero magluluto na muna kami kasi ano na mag-11 na. Tita Ray! Yes, Pop! Sa 11 mali yung relo doon sa car ni Simply Ray. 12 na pala, guys. Ano kasi daylight saving. Hindi siya automatic. Oh, kasi ikaw talaga mag-aano na. So, Ikaw mag-a-adjust. Ikaw mag-a-adjust. So, magluluto na kami si Race. Magluluto siya ng spaghetti. Yung specialty ni Race. Right. Ako na lang bahala sa ano. Gupitin. Ako na lang magupit niya mamaya. Yes? Di ba? Wala na. Ay, hindi. Kapag tayo pala yun eh. Nakatago na ang sauce. Sakto lang. Akin na yan para tapos na. Shout out po kay Coffee Srilan April Navarro Kay Pascual Angelica Coraza. Thank you. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.